89.5 Naga City. Sa tong listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taknuwi ka! Taknuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taknuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taknuwi ka! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview kung saan po ating nakakapanayam ang ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Ako po si Mama Jana, makakasama niyo po ako at ang ating aplikanteng kandidato sa araw na to. Pero bago po yan, tayo po ay napapakinggan live sa ating radio frequency 89.5 Radyo Natin Naga. At tayo rin po ay napapanood live sa ating FB page, Radyo Natin 89.5 Naga. At tayo din po ay naka-live stream sa radyonatinfm.com/Naga. Please like and share ang ating mga program para naman po mas magkaroon tayo ng awareness at makilala nating maigi ang ating mga aplikanteng kandidato. At ngayong araw po tayo ay nabiyayaan makasama sa ating hot seat ang isa sa mga nagkakampanya, ang ating isa sa ating mga aplikante, isa sa mga aspirants para maging city councilor ng Naga City. Hindi ko na po mapatagalin. Welcome po sa ating programa. Siya po pala ay currently ang SK Chairman ng Barangay San Isidro. Walang iba kung hindi si Honorable CK Mendoza. Welcome po. Thank you, Mama Jana. Bumati ka po muna sa ating mga nakikinig at saka sa mga nanonood. Diyos marahay sa paradangog asin paraan tabay kan Diyos marahay na pagkaaga sa gabos na paraan tabay asin paradangog kang radyo natin 89.5 Naga City. Nakakaugmanin hulita may mga araw kanin programa na makakapagheras talaga kung ano si mga maawot itulod kan mga naga-aspirante araw ko po bilang konsehal sa syudad ni Naga. And nakakaugman na tinatawan nindong mga platform lalo na si mga independent na mga candidates ninhulita na hiling nindo si mga oportunidad na kaya nindang itulod sa syudad ning Naga. Salamat man po sa gabos na pamilya ko na ngunya nagdadalan kan Facebook Live asin nagdadangog sa radyo lalo na sa lola ko, Lola Remedios, asin Lola Merly. Thank you so much for watching and also to Team CK Volunteers, Ton, Ismael, Jerome, asin sa manlain-lain pang mga volunteers na kaibanan ko permi sa paglibot ko sa 27 barangays. Halos makumpleto ko na Mama Jana ninhulita naka 22 na kitang barangays. Ayan. So talaga naman, ito na yung mga last days ng campaign period talaga naman kaya labo-labo na po ang sa indong pag-iikot. Ayan. So ngayon po paano ko po i-address? Chairman or Consina? Mas gusto ko pong day ako inaapod sa designation po. Garo, na-apply ko po kay Asitig adapt na principal sa Kuya Kang Bell Canada kan nag-work pa ako sa customer service na day man kaipuhan i-address sa mga designation ang sarong tao. Kundi itrato ka lang with respect, yun na po yan sa Kuya. Kaya CK lang po. Ayan. So CK, nagiging matunog ang pangalan na CK Mendoza ngayon sa nalalapit na halalan. Pero gusto po namin makilala, alam ko sa Barangay San Isidro where you are the SK Chairman, kilala ka po sa political side. Pero gusto po naming mas makilala kung sino si CK Mendoza as an ordinary mamamayan ng Naga.
Ako po si CK Mendoza, leader estudyante, and at the same time, I'm a graduate of Bachelor of Public Administration at Naga College Foundation Incorporated. But before that, let me tell you something po na hali pa sa elementary. So, nagpuon ang sa kuyang leadership skills way back grade 5 ako. So, up to now, na yaon na ako sa graduate studies, na-apply ko pag-iraray si mga nanoodan ko all throughout the years. So, from elementary po, nagklase ako sa Naga Central School 2. And also, moving forward for my high school years, nagklase po ako sa Camarines Sur National High School or commonly known as CAMHI sa Special Program in the Arts with major in dance po. Sa mga nag-abot pong mga taon po dyan, Mama Jana, na-involve ako sa different community involvements na kung saan ina-advocate me sa positive discipline. Hulitan, na-involve ako sa Plan International Philippines. So, iyan NGO na yan, Mama Jana, nagtutulod na daikaipuhan pagparapakulan ang mga aki. Nowadays, pag dakula ninda, na-apply man ninda, domino effect kumbaga, Mama Jana. And moving forward, na-awardan ako kato, Mama Jana, pag-graduate ko junior high school sa Camarines Sur National High School ning Plan International Service Award, Mayoral Leadership Award, as in nagtapos ako sa honors class kan Levi Celerio sa Special Program in the Arts sa CAMHI. And also, for my senior high school years, naging scholar po ako, Mama Jana, nin hulita, may nakuakita kang junior high school ning National Achievement for being the best photographer sa Anak TV, na kung saan po nagamit ko ito para mag-igo akong scholarship, presidential scholarship sa Naga College Foundation Incorporated, granted by the President Mario C. Villanueva, na kung saan dahil duman nakaklase ako from senior high school to college na may akong binabayaran. And sa pagtatapos ko sa senior high school, na-awardan man ako, Mama Jana, ng MTV Leadership Award, gold medallion po sa Naga College Foundation Incorporated. And also, with honors po ako that time, Mama Jana. Kaya daiman po, basta-bastaan sa kuyang inadalan, ninhulita, nag-aadal talaga ako ng toltol. And for my college years, Mama Jana, araw kang sinabi ko sa bago, graduate ako ng Bachelor of Public Administration. So, naadalan mi si pagmamanage talaga kang gobyerno, naadalan mi kung paano kami efficiently na matulod ng mga legislation and si paggobernan na tama para sa mga tao, and kung ano talaga si mga dapat para sa tao. And for that, Mama Jana, nagtapos man ako sa Naga College Foundation Incorporated with that degree na dawa without flying colors, Mama Jana, na itulod ko man gararay na may color. Aram mo kung taano, Mama Jana? Taano? Dahil sa pagiging ambassador scholar ko, Mama Jana, ako ang first ever trans woman na nagtulod nin organization for NCF, na magkaigwa kami nin organization for the LGBTQIA+, and makagraduar kami with colors, maybe without flying colors, pero still with colors. Ninhulita, winagwayway ko, Mama Jana, si rainbow flag during my graduation days, Mama Jana. And also now that I'm in the graduate studies, Mama Jana, yaon na po ako sa Master in Legal Studies, which is leading to Juris Doctor degree or Law degree in Ateneo de Naga University, na kung saan nagiging aware ako sa mga batas na kaipuan kan mga tao nowadays, and lalo na si mga pagtabang kang Ateneo de Naga University for the Project Magis, which is led by Attorney Raidy Maano, na kung saan po nagtatabang ang Ateneo de Naga University na magtao nin kaaraman na legal para sa mga tao, nin hulit kadakol pang mga problema na dain na idudulok sa proper justice system, na kung saan dain nindaaram si batas, dain nindaaram si sa indang karapatan. Yan po, Mama Jana. Ayan, with your educational background, CK, and your experience now as the current SK chairman ng Barangay San Isidro dito sa Naga City, paano niya nahubog o paano nakatulong itong experience mo for you to be prepared kung sakaling ikaw po ay isa sa mga mahalal bilang city councilor ng Naga?
Magayon po na may hali talaga sa leadership background, lalo na puon ka pa aki, hastangon yan na yaon ka na sa graduate studies. Aram mo na kung paano ka magserbi, aram mo na kung paano ka mahiling, madangog, asin mamati kan mga tao na sa imong pagseserbihan. Pag mahayo ka man kayong leadership experience, Mama Jana, di mo man ma-apply talaga si tunay na makwot mong itulod sa naga kung di mo man na agihan si proseso, di mo agihan si mga pagsasakit, di man kaya porket nagsiserve ka, Mama Jana, masiram na tulos ang sa imong paghimati ta, nakakatabang ka na. Agihan mo man giraray si mga constructive criticism and so forth para makatao nin tamang pagsaserbisyo sa mga tao, Mama Jana. Ayan. So, hindi maging madali, para sa akin siguro, yung mag-decide kung talagang lalaban ka as city councilor. Kasi this is a big step. From being the SK chairman, sa palagay mo ba, tama na yung experience mo sa pagserbi sa gobyerno para umapa ka na one step forward for campaigning na maging city councilor? Actually, mayo man yan sa edad, Mama Jana. Mayo man yan sa kumpirang taon ka na nagsaserbisyo. Kundi si kamautan mo talaga na magtabang para sa mga tao, as in may kaaraman ka talaga para sa pagtabang duman. Actually, Mama Jana, day man po sa pagmamayabang, I was the Naga City Youth Officials 2017 4th City Youth Councilor. So, na-again ko na kung paano si process sa legislative process sa sangguniang panlungsod ng Naga, paano magpasa ng resolution, paano magpasa ng ordinansa. Pero yaon kita ngunyan igdi, Mama Jana, para manindugan na dapat ang sarong konsehal dailang dapat matibay sa pagibon ng resolusyon. Dapat ang sarong konsehal bako lang matibay sa pagibon ng ordinansa. Dapat ang sarong konsehal, sabi ko nga ni sa SK San Isidro Naga City, dapat perperming nahihiling na dadangog asin namamati kan 27 barangays. Bakong perpermi yaon lang sa opisina, bakong perpermi na mayo sa opisina, bakong perpermi na halos kapag hagadan tabang mayo na sana. Dapat permi kang nahihiling na dadangog asin namamati. Sino po ang naging motivation or ano ang naging motivation mo, inspiration mo para mag-run for city councilor? Actually, my inspiration, the people, Mama Jana. Sa paglibot-libot ko sa 27 barangays, aram ko si mga problema na sa indang kinakaatubang ngunyan. Sinda ang nagtutulod sa kuya kung tano ako yaonig di, kung tano ako nagdadalagan, kung ano si mga pangangaipon ninda na dapat tinatao, dapat kang syudad. Arog na, Mama Jana, kang education. Aram ta po nowadays sa Naga City na ang prioridad si mga nakakapasa sa City Scholar. Kaya maot ko, Mama Jana, na ang education ta bako lang limited sa mga city scholar, Mama Jana, na kung saan matatalino, dapat itautaman duman sa mga average level, pero naghihinguha na magkaigwan ng sertipiko ng pagtatapos, makagraduar sa kolehiyo. Yan po, Mama Jana. Speaking of mga problems, alam ko familiar ka na kung ano yung mga needs ng mga kahuvenan, lalo na sa barangay na nasasakupan mo po. Now that umiikot ka sa 27 barangays, ano yung common na problema o yung concern, issue na dinudulok nila sa'yo na para naman mabigyang pansin o mabigyan mo doon once na ikaw ay nakatukaw as city councilor? Usually, Mama Jana, nahihiling ko first si bulong, si mga medicines ninda na pangangaipuhan, lalo na si mga gurang na nararanihan ko po, Mama Jana, sabi sa kuya, baka pwede makahagan ng bulong, pero di ako makataon huli ta election ban ngunyan, Mama Jana. Kaya saro sa mga ordinansa na maawot kong itulod, si free medicines for the senior citizen and for the indigent citizen, Mama Jana. Ta usually kapag sa mga barangay naghahagad pa ng donasyon para lang makakuha ng bulong, minsan pa sakitan pa maghagad sa mga barangay officials ninda. Kaya yan po, Mama Jana, saro sa mga maot kong itulod, magkaigwang free medicines para sa inda. Saro pa, Mama Jana, si pollution na kinakaatubang ninda. Sa paglibot-libot ko, kadakol pang mga areas, Mama Jana, na maati na ang mga tubig na pwede magkausa ng dengue, na
tulod pa sa inda sa pagtios ta once maka-experience ka ning dengue day suba-suba mama dyan na ang bayadan mo sa hospital na minsan po problemahon mo pa si dugo mo ta magkaiba pa ka mo ning blood type ka magurang mo yan po mama dyan. And saro pa si sa LGBTQIA+ sector mama dyan ninhuli ta mayo pa mama dyan ning Trans Health Center ta ako saro miyembro kang LGBTQIA+ community na na nagta-transition mama dyan na dapat safe ang pag-transition ta. So maut ko magkaigo kita ng Trans Health Center igdi na kung sain itutulod si mga pangangaipuhan kan trans woman community magkaigo sila ng proper na transitioning ta dapat na isina nagsa-self medicate ta baka magkahilang sinda magadan sinda and so on and so forth. And also for the rising cases po kang HIV, STD, AIDS yan po mama Jana, si mga problema na kinakaatubang kanagangon yan. Ta ang iba naglalakop ang kaso kang HIV dahil may isin ng tultol na pagkaaramduman. And lastly mama Jana, maut kung itulod si skills training po na kung saan tunay na kaipuhan kan mga tao. Ta kapag na-involve ka sa mga NC2, mga proper trainings, proper workshops, mataas man ang sahod mo, mataas man si skills mo. Pwede mo magamit pag-apply pag-abroad and magamit mo igdi sa syudad ta para magkaigwa ka ng tultol na trabaho, dahil na magparagamit ng droga, dahil pagbasulon ang gobyerno dahil sa sinasapo nindang buhay ngon yan. Kaya maut kong magkaigwa sinda ng kaaraman para sinda ang mabuhay talaga kan sa indang pamilya. Ta nowadays mama John na tig-romanticize si mga videos ngon yan na grabe ang pagtios pero kinakakantal bus ning kamote. Data man sa pinamamaliit yan mama Jana. Pero gusto kong magkaigwa sinda ng tultol na buhay, tultol na papakakansa sa indang mga aki, tultol na maihatod ninda sa indang pamilya. Ta sooner or later they will be having a bright future if they will continue to strive harder mama Jana. Let's define tultol na kakanon. Ano yung tultol na kakanon? Si tultol na kakanon para sa mama Jana, si may mahatod ka sa pamilya mo na tulong beses sa sarong aldaw. Bako itong perperming Lucky Me, bakong perperming na sardinas ang pinapanira kang sa imong pamilya. Taday, mahiyo, sustansya mama Jana. So, maawot kong i-apply man igdi si project ni Chair Angie na igwang gulayan sa barangay. Nowadays, kung hilingon mo igdi sa syudad ng Naga, pipira na lang nagigibok ang gulayan sa barangay ninda. So, sa tabang naman po kang opisina ni Congressman Gabby Bordado, nagkaigwa kami ng materials for gardening tools na tunay makakatabang para sa syudad ng Naga. And at the same time, magkaigwa ng mga gulay na mapapakinabangan talaga kang kada pamilya. By the way, CK, ilang taong ka na? As of the moment, Mama Jana, I'm just 24 years old but turning 25 on June 15 this year po. So talagang nasa line ka pa ng youth and or hoviness. Ano po, now that nagiging rampant yung mga news regarding crimes involving youth, yung mga hoviness natin na nasa range pa lang na 13, 14, 15, 16, nakaka-commit na sila ng crime. Sa palagay mo, ano ang need o anong programa, proyekto ang pwedeng maihatid ni CK as City Councilor? Actually, Mama Jana, may sa konseho may kanya-kanya kaming mga focus. Pero maut ko man magtabang para sa konseho na mag-guide talaga para sa mga youth. And at the same time, si pagtatao ng proper guidance sa mga youth, public education para sa mga batas na dapat nindang aram. Usually, ang mga cases na-involve ang mga youth, si pag-violate ng RA 9262, rape cases, acts of lasciviousness na kung saan na-involve ang mga youth mama Jana. So, sailing ko kapag igwasin na ng proper na kaaraman sa mga batas na ini, maiwasan nindang ma-involve dahil sa mga penalidad, si mga possible na pagkakakulong nindang mama Jana. Ayan. And, di ba po, kung palarin ka po, this May 12, 2025 election, ang isang term or yung 3 taon na nakaupo ka sa opisina, City Councilor, medyo, kung titignan natin, medyo matagal, pero mabilis ang takbo ng panahon. So, in those 3 years na nakaupo ka as City Councilor, ano ba yung pwede mong
yung talagang mai-prioritize o maitulod na masasabi mong this is Tatak CK Mendoza na ginawa kong ordinance, ginawa kong law para sa mga Nagueño? First, actually nagka-mention ko na suba gumama dyan na. So, si gabos na ito na mga ordinansa po, babanga-bangaon ko po siya all throughout the 3 years plan po, Mama Jana. Ako, pero ako mahilig mag-calendar, Mama Jana. So, dapat sa week na ini, na-accomplish ko na ini. Sa sunod na week na ini, iyon na naman yung bago. So, dapat pero kitang may timetable, Mama Jana. Tapos, naka-time frame siya. Kapag di ko kaya nasusunod, Mama Jana, si sarong arog kato na plan, garo nanghihinayang ako. Tinawan ako ng pagkakataon magserbisyo na makatabang para sa mga tao. Arog sa SK San Isidro, pero permi kong sinasabi sa sarili ko, dapat pero permi ka na nahihiling na dadangog asin na mamati. We always talk about women empowerment. Ano po? Paano naman, since you are a member of the LGBTQA+, paano mo ma-empower sila? Dapat bukas kita sa mga pagbabago. Nowadays, ang permanenta sinasabi, trans woman as a woman. Duman ako nagtutubod, Mama Jana. Kung anong paghiling mi sa sadiri mi, dapat iuman to dapat ang paghiling kang kagabsan. Ninhulita, daiman kami naghahangad nin over-empowerment. Gusto mi si nire-respeto man kami ta nagtitindog kami na arog man kani ansa mo yang pagkatao ta mayo man kaming inaapakan na tao kaya dapat empowerment bako lang siya for the women, but also it is open for other umbrella of the women, which is part is the trans women po, Mama Jan. How do you think our LGBTQ plus community makakatulong to resolve yung mga advocacies mo? Feeling ko, Mama Jana, sa tabang ninda, ang 27 barangays matatabangan tang mabawasan ang HIV cases. Kung mabawasan man padikit-dikit sa mga masunod na taon, baka mawara na si mga HIV cases. Matabangan taman si mga kapwa at trans sisters na magkaigwa ng proper guidance sa proper na pagta-transition in the Mama Jana. And lalo na si mga pagtulod kan gender and development, Mama Jana, na dapat bako lang kitang pre-priming pageant, Mama Jana. Dapat igwa kitang mga advocacy na tunay na matulod para sa mga kaipuan kan mga tao. Tad mayo man ang gayon, Mama Jana, kung mayo ka ma-advocacy. Kaya mas magayon man gararay na may goodness ka within your heart, Mama Jana. Ayan, at napakinggan po natin, mga kaibigan, ang kalahating bahagi ng application platform ng ating kandidato for City Councilor na si CK Mendoza, City Councilor for Naga City. Alam nyo, napakagandang malaman na alam ng ating mga kandidato yung posisyon na gagampanan nila. At yun po ang dahilan, ang layunin ng ating programa para maging aware tayo kung yang tao bang yan, yung kandidato natin ay alam kung ano ba yung gagawin niya once na kung sakaling siya po ay mahalal sa darating na May 12 election. Magbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview. Makalipas lamang po ng ilang sandali, dyan lang po kayo, huwag kayong aalis. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Taano Ika! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon ah. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro.
Sumali ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong tahu vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaap sa paligid ng paningin ko. Nagbe-blur din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! The mighty sound across the archipelago. Radyo natin nationwide. Sa tung listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuy ka! Nagbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan po kasalukuyan natin kasama ang ating aplikanteng kandidato for City Councilor ng Naga City. Walang iba kundi si CK Mendoza. Ayan. At bago yan, let's check. Shout out tayo. Ayan ha. Ayun, ang dami. Shout out muna po tayo. Let's see. Ayan. Hello kay Trishane May Tabasa, kay Judax Gavara, Len Tabasa, Salvi Ardales. Ayan. And nasaan to mga to? Ayan. Yo-Yo Amlap, Ann Constantino Posugak, Mark Alex Sedeno, Raydan San Juan, Jen Lin, Venus Ira, Bans Brojas, Iad Cruz, Leia Labrador Mendoza, Christopher Navarrosa Mendoza, Marites Kaubang, Baby Lisa Mesia, Vien Baidal, Jennifer Nacario, Mary Morano Agapito, Francesca San Agustin Ardales, Mark Anthony San Juan, Alisa Labrador, MJ Quijano Sapico, Maysenth Coronel De Quiros, Jennifer Atag, Ira Nicole De Quiros, Florian Masinas, Louie Belason, shout out po sa inyong lahat, kay Shane Reynancia, Ray Bilbao, Abigail De Los Santos, JJ Jose, Mark Hill Gavara, Maria Celeste Siega, Venus De Quiros, Ron Mark Paharon, Joshua Buena, and kay Ton Esteban. Ako, dami mong fans, CK. Ayan, maraming salamat po sa panonood sa ating FB Live, and please continue sharing ito pong ating program para magkaroon po ng mas malalim na awareness ang ating mga botante sa darating na May 12, 2025 elections. At sa pagbabalik ng ating pakikipag-usap sa ating aplikanteng kandidato, kamusta naman ang tanggap ng mga tao sa iyo sa pag-ikot mo po dito sa mga barangay sa Naga?
Magayon po si mga responses ninda Mama Jana nin hulita pagkatapos ko sin ng kaulayon masabi sinda 12 nga ang botante may di ipapaboto ko nga sa imo 12 ngayon sa kuyang aki, papaboto ko sa imo. Pero perming araw kayan Mama Jana. Tapos minsan sasabihan pa ninda, mama mo sila, tigkampanya ka na, igdi kakampanya may man igdi sa iba. Araw kayan perming Mama Jana. Tapos, pagpadaba ninda sa mga baaguhan Mama Jana, ang perming sinasabi, habo mi na sa mga dati. Gusto mi naman itry si mga baaguhan na matulog talaga ning pagbabago sa naga. Ayan. And with regards naman, ang ganda ng feedback, nakakataba ng puso and lalong nas nakaka-inspire and encourage na pagpatuloy yung iyong advokasya para sa mga gusto mo pong sa vision mo and sa mga pagbabago na gusto mong mangyari para sa ating syudad. With regards naman po sa issues ng bigayan, like before, meron po kaming naging bisita dito from the Integrated Bar of the Philippines, Kamsur Chapter, na in-interview rin namin kasi meron silang operation kontra bigay na tigkakampanya para sa ating mga botante. Ano po ang stand mo, yung opinion mo with regards to the kontra bigay? Against talaga ako sa mga araw kayo na mga pagtataonin, pang vote buying Mama Jana. Kaya magayon na magkaigo kita ng mga programa na kontrabigay na kung saan dapat talaga na magkaigo ng kaaraman ng mga tao dapat dahil na kita mag-arog sa luwas kanaga na kung saan grabe ang barakalan ng boto Mama Jana. Dahil na paurugon igdis sa tuyang syudad asin ma-apply panikan mga masunod pang henerasyon na Mama Jana na anaga mga matatalino dahil na babakal ng boto. Kaya kami sa Ateneo de Naga University College of Law, nagkakaigwaman kami ng mga programa na araw kanina, kontrabigay Mama Jana, voters education para aware ang mga tao na may kaso kapag nagbabakal ka ng boto asin nagpapabakal ka ng boto Mama Jana. Bago ko ibigay sa iyo yung ating final question, ito din talagang hinihintay rin na marinig ng ating mga botante. Gusto ko munang humingi ng iyong mensahe para sa ating mga botante sa nanonood na nakikinig sa atin ngayon. Igwa na lang po kitang dikit na aldaw para paghurup-hurupan ko isa yan sa tuyang mga iboboto. Actually, an sa kuyang pagdalagan bako dahil pa sa pansadiring interes. An sa kuyang pagdalagan si tunay talaga nakamawota na makapagserbisa na ganyo na mayong bahid nin korupsyon, mayong bahid nin pangungupit sa kwarta kan taong bayan Mama Jana. Sa pagtukaw ko bilang SK San Isidro chairperson kan syudad ni Naga, nahiling po kan mga taga San Isidro si mga naitao ko na mga oportunidad kaibahan ang sa kuyang konseho na mga makakatabang talaga sa muyang mga kahimanwa. Yan po si mga gusto kong i-apply sa syudad ni Naga sa 27 barangays kan Naga na mahiling, madangog, asin mamati ang sarong konsehal. Again, uulitin ko, dapat bako lang matibay sa pag-ibon ng resolusyon, bako lang sa matibay sa pag-ibon ng ordinansa, dapat nahihiling, nadadangog, asin namamati sa 27 barangays, asin dapat halos perpermi kang yaon sa opisina nagtatrabaho, kan tinao sa imo kan publiko, dyan ka binoto, dyan ka hinalal, dapat yaon ka dyan. Araw po kayan, ang mahiling nindo sa konseho, CK Mendoza, number 17 sa balota, nagsiserbi para sa tao, tunay na hali sa kahubenan, mahihiling, madadangog, asin mamamati nindo. Salamat po. Ayan. So, parang sinagot na ng ating aplikante yung last question ko, pero in spite of that, na narinig na natin ang kanyang application platform, narinig natin ang kanyang mensahe para sa ating lahat na botante ngayong May 12, 2025, gusto pa rin po namin na marinig ang sagot mo sa katanungang, taano si CK Mendoza ang isa sa mga bobotohan, sa isa sa mga shishaydan na pangalan sa balota sa darating na May 12, 2025 election. Taano ika, CK Mendoza? Sa gabos na paradangog, sa gabos na parahinanyog, ngunyan magkakaigo ako sa Indonin tas
ibisitahon po nindo ang sa kuyang Facebook profile. Hilingon po nindo si mga giniribo ko para sa SK San Isidro, Naga City. Hilingon po nindo si mga giniribo ko all throughout my life na kung saan perpermi akong involved sa community involvement. Day ako perperming yaon lang sa sarong sulok para para gibuhon ang sarong bagay. Perpermi ako nagmumultitask para sa mga tao. Actually na istorya ko nga ni subago sa imo Mama Jana, nadawa nagkaklase ako nin masteral, nagtatabang ako para sa mga tao, nagtatrabaho ako, pero tigmumultitask ko na makagibo man giraray ako nin mga pagtabang para sa SK San Isidro. Kaya sa mga viewers kung nahiling po nindo na arog ka ni si CK Mendoza, sana matabangan nindo ako na i-share pa sa mga ibang tao na arog ka ni si CK Mendoza para mas maging aware sinda kung isay talaga ako, para i-shade ninda sa balota ninda asin makatabang pa para sa sakuyang kandidatura. Ayan, at ating narinig ang kasagutan ng ating aplikanteng kandidato para City Councilor ng Naga City, CK Mendoza, number 17 sa balota. Ayan po, huwag niyong kalimutan at sana po i-review nyo, i-assess nyo ang ating mga kandidato sa pamamagitan po ng ating programa. Ano po, halos lahat ng kandidato, lalo na po dito sa Naga City ay nailagay na natin sa ating hot seat, sa ating job interview. Kaya i-assess nyo po, pakinggan yung maigi, at kayo na po ang magdesisyon kung sino po ang ilalagay nyo, ang shade nyo, ang bubutuhan nyo sa darating na May 12, 2025 election. Ako po si Mama Jana, maraming salamat po sa pagsama nyo sa ating programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat, and to God be all the glory. Sa tong listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Radyo Natin Nationwide. The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin Nationwide. All over the nation, we're here for you. A friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin, Your friend, your radio. reaching the entire Rocky
I've spent half my life looking for the reasons things must change, and half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall. All that I could see was a mystery. It made no sense at all. The will of the wind, you feel it and then it will pass you, blowing steady. It comes and it goes, and God only knows. You must keep your sails on ready, so when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind. I've spent so many hours thinking about the way things might have been, and so many hours trying to bring the good times back again. And so it goes for lonely-hearted fools. They let their days slip away until they give in to the will of the wind. You feel it and then it will pass you, blowing steady. It comes and it goes, and God only knows. You must keep your sails on ready, so when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind. So when it begins, get all that you